Okay, pakikita ko po sa inyo kung paano ko ginawa yung simple lang na clutch at flywheel magneto holding tool. Gagamitin ko po yung Siklam Vice Grip. Gamit po ito ng mga welder. Matagal na po sa akin to. Bihira ko lang po nagagamit. So, para mas mapakinabangan ko, i-convert natin dun sa clutch holding tool. So, ang unang ginawa, sinukat ko yung diameter ng clutch boss. Hindi naman kailangan masyadong eksakto yung sukat natin kasi adjustable naman yung buka ng jaw ng vice grip. Tapos yung sukat na yon, iminarka ko dun sa jaw ng Siklam vice grip kasi yan yung tatabasin ko mamaya. Tapos chinek ko lang dun sa magneto, dun sa flywheel kung tama lang na magagamit ko pa rin yung sukat na yan. Kasi mamaya sasaksakan ko yan ng 2 pin. So makikita nyo na-adjust yung jaw ng Siklam vice grip. So gaya nga na sabi ko kanina, tatabasin ko kung saan ko minarkahan kanina. Yan. Kasi kung hindi ko kasi tatabasin, hindi siya adjustable na mas maliit pa na diameter eh. So ginagawa ko yung tool na to, ang layunin ko ay magagamit ko rin kahit sa ibang model ng motor. Kung mas maliit ng konti yung clutch boss nila ng ibang motor. Kasi yung sinukatan ko kanina na clutch pang DT 125 o DT 175. Ayan. Hindi naman kailangang saktong-sakto yung sukat. Okay. Tabas na. So, ganyan na po itsura niya. Nabawasan na po yung dulo ng jaw. Tapos, nagtabas pa rin ako ng flat bar. Nasa 1 inch ang haba ng flat bar. 2 piraso yung kailangan natin. Kasi ito yung magiging pamigil dun sa mga groove dun sa clutch boss. Yan po. Nasa 1 pulgada lang naman. 1 by 1. Pwedeng mas malapad eh. Kaso yun yung available na flat bar ko. So binaluktot ko rin ng konti, binend ko rin para mas maganda ng konti. Binend ko kasi yung flat bar kasi para mas matibay. Mas reinforced siya, mas matibay ng konti. So ganyan ko siya i-welding sa dulo. Kailangan 90 degrees siya dun sa plane ng jaw. Ganyan. Mamaya makikita nyo kung bakit. So, buti na lang meron akong corner magnet, mas madaling mag-welding. Pero kahit wala, pwede naman. Mas madali lang sa akin dahil may mga gamit naman ako. Yan, ganyan po. So, una, i-tinack weld ko muna. Stick yung gamit ko, pero kahit stick, pwede rin. Pwede naman. Mas maganda lang yung hinang ng TIG welding. Lalo na sa mga maliliit lang na welding joint na to. Okay, so kailangan i-adjust ko ng konti yung ampere, masyado mababa. So ayan, nakatak na yung dalawang dulo.
i-full weld ko yung joint na yan sa labas saka sa loob. Mamaya makikita nyo kung ano itsura. Okay, so ayan yung labas. Yung loob, winelding ko rin. Bali, pagka-welding, ang ginawa ko, hindi sigurado kung makakatulong, pero yan, nilubog ko sa malamig na tubig. Ang layunin ko, para tumigas yung bakal. Yun lang, hindi ako sigurado kung epektibo yan. Okay, so na-welding ko na yung dalawang flat bar dun sa dulo ng jaw. Ngayon naman, medyo sinusukat ko lang yung distansya ng dalawang butas dun sa magneto flywheel. Yan, inilipat ko yung distansya na yon dun sa dulo nung dalawang jaw. Tapos, minarkahan ko yan kasi bubutasin ko yan. At dyan tayo magsusut ng dalawang pin. Ito nga pala yung pin na isusut ko. Tornilyo to galing sa Honda CRF 250L. Doon yan sa rear. Talian sana yan ng bungee cord. Pero hindi ko na yan nagagamit kasi naglagay ako ng aftermarket na rear carrier doon sa Honda ko. So, simple lang. Binutasan natin yung minarkahan natin kanina. Kung tutusin, kahit anong tornilyo pwede, hindi naman kailangan na yung sa Honda. O kahit nga hindi tornilyo, basta medyo mahaba lang na pahaba na bakal na rod. Round bar, pwede. Tapos grinder nyo na lang. Tapos i-welding. Ngayon, ako kasi, meron kasi akong tap. So, itatap ko yung tornilyo na yon. Yan. Bali, ang kagandahan kasi nung naka-trap-tap yung thread, halimbawa, nabaluktot yung pin, pwede kong palitan. Pero kung wala kayong tap, pwede rin i-welding lang. Tutukan nyo lang nung rod tap, nung pin na ididikit nyo dun sa dulo, tapos i-welding. Pag nakatap, mas maganda pa titingnan. Isa pa, kaya ako nagtap ng tornilyuhan dyan para kung sakali na meron akong kailanganin na holder sa ibang flywheel na hindi ko pa alam yung dimension, pwede kong itornilyo dyan yung extension. Yun lang naman naisip ko. Kaya ako naglagay ako ng tap dyan, ng thread dyan. Okay, so nilagyan ko ng thread yung bolt holes yung dalawang dulo. Kabilaan. Yan na po ang itsura niya. Pakikita ko sa inyo kung paano yan magagamit bilang clutch boss holding tool. Mahalaga na merong clutch holding tool. Kahit marami pong style makikita nyo sa internet na DIY. Isa lang to. Kasi kung hindi, ang ginagawa ng iba, pinapalo nila ng sinsil yung tornilyo doon sa clutch. Masama po yun. Huwag nyo pong gagawain yun. Yan. So yung mga gilid po dun sa clutch boss, dyan po susuot yung dalawang flat bar na winelding ko dun sa dulo. Siyempre adjustable yung higpit niya, yung buka ng jaw. Dun sa may adjustment yung C-clamp vice grip. Hindi naman kailangan masyado mahigpit kasi baka masira nyo yung aluminum lang po yung clutch boss. Yan, kakabit ko na yung tornilyo, yung pin. Bali, tinabasan ko lang po yan para hindi masyadong mahaba. Siguro nasa 1/2 inch yung usli niyan. Yung naka-usli na bahagi. Okay, so yung dalawang naka-usli na pin, yan ngayon yung susuot dun sa butas ng flywheel magneto. Maraming style po ng flywheel. Yung iba merong, pero kadalasan merong dalawang butas. Itong flywheel na hawak ko,
May 4 na butas. Maraming pwedeng pagsuotan. So, ganyan po yan. Yan po ang pipigil dyan sa flywheel na yan para matanggal natin yung tornilyo sa gitna. Okay, so ganyan lang po kasimple. Sandali lang ko lang pong ginawa yan. Siguro nasa mahigit 1 oras lang. Ngayon, kung wala kayo nung C-clamp vice grip, pwede rin naman yung i-modify yung ordinaryo lang na vice grip. Ang kailangan lang, mag-fabricate kayo nung extension na flat bar. Yan. Idikit nyo dun sa dulo ng vice grip. Tapos ganun din, lagyan nyo ng pin yung dulo tsaka ng flat bar. Ito po, yung parang ganito yung inspiration ko. Siya nga pala, yung kahit na modify na natin yung vice grip, magagamit pa rin siya bilang vice grip. Yan, pakita ko po sa inyo. So, multi-purpose po yung tool. Parang 3-in-1 na siya ngayon. Okay, yun lang po. Napaka-simple lang po nitong video na to. Itong project na to. Pero malaki pong pakinabang. Maraming salamat po.